Hello everyone and welcome to my YouTube channel! Today, isi-share ko sa inyo kung paano ba magluto ng creamy, delicious macaroni soup or sopas. Ito ay paborito nating mga Pinoy kahit mainit or malamig man ang panahon. Kaya tutok lamang kasi napakadali lamang gawin ito. At heto lamang ang mga sangkap na kakailanganin sa pagluluto ng creamy macaroni soup or sopas. Ngayon ay magsimula na tayo. May tubig na ako dito. Ang gagawin ko lamang ay akin itong pakukuluan. Hindi na ako maggigisa. Pero kung gusto nyong magisa ng bawang at sibuyas ay pwede naman. Ako ang gagawin ko ay yung madaling pagluluto lamang. So, akin lamang itong pakukuluan over medium heat. So, ayan, once na kumukulo na ang tubig, ay maaari na nating ilagay dito ang macaroni. Ang gagamitin kong macaroni dito ay elbow macaroni. Maaari kayong gumamit kahit anong klaseng macaroni. And then, maglalagay ako dito ng salt para magkaroon ng lasa ang ating macaroni habang atin itong pinakukuluan. Akin lamang itong hahaluin. At akin lamang itong pakukuluan hanggang maluto ang macaroni. Huwag nyo palang tatakpan kasi aapaw ang tubig ng macaroni. So ayan, pagkalipas ng ilang minuto ay luto na ang macaroni. So maaari nang ilagay ang sahog ng ating macaroni or sopas. Ang una kong ilalagay ay ang pinakulong chicken breast. Pinakulo ko lamang ito sa tubig na may asin at black ground pepper at aking hinimay. And then next, ilalagay ko na ang garlic, onion, at carrot. Tulad ng sabi ko kanina, kung gusto nyo maggisa ay pwede naman. Pero ako, hindi ko na ginisa kasi mas nasasarapan ako sa sopas na hindi ginisa. So, ayan. And then, ilagay na ang cabbage or repolyo. Maglalagay din ako dito ng sausage. Maaari kayong gumamit ng hot dogs. And then, ilalagay ko na ang mga pangpalasa. Black ground pepper, salt, and then maglalagay din ako dito ng chicken broth cubes. At ilalagay ko na din dito ang evaporated milk. Mas masarap kung ang gagamitin yung evaporated milk ay yung kulay red ang balot ng lata. Kasi mas perfect yun dito sa sopas. So ayan, nahalo ko na itong mabuti. Akin lamang itong pakukuluan. And then once na kumukulo na ang sabaw ng ating sopas, ay maaari nang ilagay ang all-purpose cream. Ito yung ating pampasarap at pampa-creamy sa ating sopas. And then hahaluin ko lamang ito para kumalat ang lasa ng all-purpose cream sa ating sopas. At akin lamang itong pakukuluan ng another 1 minute and then ready to serve. At heto na ang creaming sopas. Nakakaadikay nyo sa sobrang sarap. Ayan, nilagyan ko lamang ito ng nilagang itlog sa ibabaw. Kaya kung nagustuhan mo ang aking recipe, huwag mong kalimutan i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Thank you for watching! Ito po ang aming kitchen. Happy cooking everyone!